Hi guys, welcome again to my vlog. So, ano tayo guys, another reaction video. Tingnan natin kung anong magagawa natin about sa GMA naman tayo guys. Kapon ABS-CBN tayo. So, ngayon magre-react naman tayo sa GMA. Hi guys! Welcome back to my channel again. So, ang vlog natin ngayon guys ay tungkol sa ano naman tayo, reaction video naman tayo tungkol sa ito, GMA Christmas Station ID 2020 lyric video, Isang Puso Ngayong Pasko. At guys, no, salamat nga pala sa mga marami kong viewers sa sa yesterday's vlog tungkol sa reaction video din about ABS-CBN Christmas Station ID 2020. Ikaw ang liwanag at ligaya, recording lyric video reaction. So, ang dami kong views doon guys. So, thank you very much sa mga viewers at sa mga nag-comment. Hindi ko na isahin ang mga nag-comments, pero puntahan nyo na lang yung yung video ko at tingnan nyo kung sino yung mga nag-comments doon. At saka ang vlog na ito ay in response sa comment ng isang viewers natin na si Mark Vargas, na mag-create tayo ng reaction video about sa sa GMA Christmas ID nila ngayon 2020. So ito na ang gagawin natin guys. Ikaw at ako, puso ang magsisilbing gabay. Ako ng puso, bahagi ang liwanag ng Pasko. Isang puso, ikaw at ako, tayo. Isang puso, ngayong Pasko, pagmamahal ang totoo. Puso, ikaw at ako, sama tayo. Isang puso, inyong Pasko. Sa Pilipino, ngayong Pasko. Isang puso, ngayong Pasko. Kung lahat tayo ay sama-sama, pusong pagmamahalan para sa Pilipino. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, magmamahal ang totoo. Isang puso, ikaw at ako,
magkakaisa tayo, isang puso. Sa Pilipino, sa puso, ikaw at ako. Yung Pasko, mahalan tayo. Isang puso, ikaw at ako, magkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Ngayong Pasko, isang puso, ngayong Pasko. Puso, ngayong Pasko. Isang puso, ngayong Pasko. Yay! Actually guys, yung GMA pinapanood ko na din noong bata pa ako, no? Yung mga drama nila, pinapanood ko yun. Yung ano ba yun? Analisa ba yun? Or Analisa ba yun? Hindi lang ako sure no kung Analisa yun or Flor de Luna, pero i-check natin. Oh guys, nasa GMA yung yung favorite ko noong una na Analisa, tapos yung sa kabila Flor de Luna, tapos yung mag-commercial puntahan ko naman yung other network. So black and white pa yung TV noon. Pero as of now no, sa kanilang ngayon, Christmas Station ID 2020. Pasensya na guys, pero kasi lately hindi na ako updated sa mga mga bagong artist ngayon, especially sa kanilang mga bagong artist ngayon. Pero hindi ko talaga sila guys makilala isa-isa unless na i-search ko sila sa sa internet kung sino sila. Pero maganda yung paggagawa nila ng Christmas ID nila. Ma-feel mo yung Christmas around the corner, kahit ang ganito tayo, pero at least they let us feel ng spirit of Christmas. So yun ang kanilang Christmas ID. Same lang sa ABS-CBN na Christmas ID nila. Parang pareho lang yung tema nila na pareho talaga, pero lang yung kilala ko lang doon na mga artist ay of course sina Dingdong Dantes at Marian Rivera, tapos yung si Alden Richards, pero hindi ko talaga yan kilala kasi mga bata pa guys. Tingnan mo naman yung natin, yung edad natin ngayon. Tapos si Dennis Trillo, si Jeneline Mercado, kasi napanood ko na siya noon. Of course, si Willie Revillame, si Manilen Reynes, kasi idol ko siya dati. Wow! At of course, si Vic Soto, si Joey De Leon. Pero yung mga baguhan dito guys sa GMA, wala na talaga akong kasi nag-focus tayo sa online, may internet. So wala na akong time sa mga TV, kaya hindi na ako updated sa mga bagong artista nila ngayon. So yun lang guys yung video reaction ko. Same sila sa ABS-CBN, pero depende yun sa tao kung anong network yung nagustuhan nila, kung saan sila masaya, doon sila. Kung may nagustuhan ako sa GMA, doon din ako sa drama ng GMA, magsusubaybay din ako.
pag may nagustuhan ako sa ABS, doon na rin ako nagsusubaybay. So, as the moment, wala akong sinubaybayan, guys. Ano lang kasi busy naman tayo sa ibang kaya hindi tayo updated sa mga bagong mga artista ngayon. So, yun lang. So, I hope na okay lang yung lahat nag-effort na gumawa ng kanilang Christmas station ID. So, congratulations sa both TV network sa GMA sa successful nila na GMA Christmas ID. So before I end, guys, so do not forget to like and subscribe to my channel. Click nyo, guys, yung bell button doon sa may sa gilid lang, guys, sa gilid. Para ma-notify kayo ng aking mga bagong vlogs, guys. Subscribe kayo to know more about me, my life journey, etc., beauty, travel, etc., marketing, or etc. So, sana, guys, at salamat sa mga bago kong subscribers. Nadagdagan siya, guys, paunti-unti. Pero happy na ako, guys, kahit paunti-unti lang yung subscribers. Pero at least may nagsasubscribe pa rin. So, I'm very much thankful sa inyo. Salamat. So, this is it for now. Bye-bye. See you in my next vlog.